Good morning, good afternoon, good evening. I'm Ginny from the Philippines and my fiancé is Buddy and you're now watching the Team Taylor Channel. And for today's vlog mga beshies, ayan! OMG, sorry talaga kung feeling nyo OA ako pero talagang napakasaya ko lang today kasi alam nyo naman kung bakit. Ayan, so familiar ba sa inyo ang mga ipapakita ko? Ayan, so tingnan natin. Ito. Tapos, ito. At saka, ito! Saya-saya. Ano, ayan na, sa wakas, nakapasa ako sa medical exam sa St. Luke's Extension Clinic dyan sa Bocobo, Ermita, Manila. Ayan. So, ikikwento ko muna, nag-medical exam ako kahapon, May 22, 2019. Bonti ka na masabi, 2018. May 22, 2019. At yon kadugto nga kanina, May 23, 2019. Ayan. So, simulan muna natin. Ang saya talaga. Iba talaga yung feeling kapag ka natanggap mo na tong, ano, tong mahiwagang envelope. Mahiwagang envelope. Ayan. So, simulan muna natin. Ano, may notes ako dito. Kaya kung titingin-tingin ako dito sa aking notes, ayan. So, pagpasensyahan nyo na. Kasi gusto ko lang din medyo organized yung pagsasabi ko sa inyo ng mga details. So, ayan. So, nung kahapon, May 22. Pero bago pala sa lahat, ipapakita ko muna sa inyo ang aking mga bakuna. Ayan, dalawa dito sa kaliwa. Tapos, dalawa dito sa kanan. Ayan, nakikita nyo naman siguro. So, fresh na fresh talaga mga beshies. Kakauwi ko lang ng bahay. Ayan, at nag-vlog agad ako kasi alam ko, hindi naman sa marami, pero may mga abangers naman. May mga abangers. Ayan. So, ito, sisimulan ko na nga. So, ganito kasi yon kahapon, 6:15 ako dumating doon sa SLEC or yung St. Luke's Extension Clinic. Pagkatapos, may mga ano, nag-aabang doon eh. Ma'am, ma'am, apply ka visa, ma'am, ma'am, papicture ka, papicture ka. So, yun. Tapos, nagtanong ako doon sa isang kuya, kuya, saan ba yung ano sa medical exam? Tapos, sabi, ay ma'am, dito sa gilid. Ganito kasi yon. So, yung ano, St. Luke's, meron siyang isang malaking entrance. Pero, hindi kayo doon pipila pag first day nyo ng medical exam. Doon kayo pipila sa parang entrance nila sa kaliwa. Maliit na entrance lang yun na parang eskanita. So, doon kayo pipila. Tapos, ihanda nyo na lahat yung requirements nyo, yung pictures nyo na 2x2 pictures sa may pirma sa likod. Pero, make sure na malinis yung inyong picture kasi pag kami onting dumi, ayan, so di nila tatanggapin. Yung pictures kailangan in accordance with ano the standards ng US Embassy natin and ng US government yon. So, ihanda nyo na yung apat yung 2x2 photos, yung inyong passport, yung photocopy ng passport bio page, yung NVC letter, tapos yung interview, appointment, confirmation na na-receive nyo sa email. Pero kung wala naman yun, okay lang yun. And then, ano pa ba yung mga hinanda ko? Yung NVC letter nga, tapos, ayun. Basta, isearch nyo na lang ulit yung requirements, ayun. So, makikita nyo naman dun sa, yung sa sinabi kong video, sa video last time. So, yun lang din yung mga dinala kong requirements. And then, ayun. So, pagka nakapasok ka na, isa lang kasi yung pila, whether nakaregister ka online or hindi. So, yung mga nagre-register pa lang, tapos nauna sila sa'yo sa line, so, hayaan mo muna silang makatapos magsulat. Ganun kasi yung patakaran nila dun eh. So, ayun. So, nung nakapasok na ako, sabi, dun muna sa USA counter. So, yung USA counter, pagpasok mo, malaki siyang area. Tapos, ano, pupunta ka dun, pili ka lang kung sino man yung available na staff. Tapos, tatanungin ka ng personal info mo. Kung, ipapakita mo muna pala yung passport mo. Tapos, tatanungin yung personal info mo. Anong pangalan mo, ilang taon ka na, kailan ang birthday mo, sino ang petitioner mo, kaano-ano mo ang petitioner mo. Tapos, anong trabaho mo, ganyan. Tapos, first time mo ba magpa-medical exam dito sa St. Luke's? Yan. Tapos, ikaw lang ba ang petition? Ilan kayo magpapa-medical exam sa pamilya kung may kasama kang kapamilya? Tapos, ano pa ba yun? Yung iba mo daw bang family members nagpa-medical na sa SLEC? Tapos, nakapunta ka na ba sa US? So, yun yung halos mga tinanong sa akin. Dun sa ano, dun sa first part pa lang, sa USA counter sa baba. Yun yung reception area na tinatawag. And then, pagkatapos nun, pina-biometrics, ay, pina-finger scanning ako. Finger scanning paling tawag. Ayun. And then afterwards, kinuhanan ako ng picture. And then pagkatapos, sabi, ma'am, bayad na po kayo ng visa fee. So, ayan, ay, visa fee, medical fee, ano ba yan? Nasa interview na kasi utak ko. So, ayun. So, gaya nga ng sinasabi ng ibang mga YouTubers, mga beshies, ang tagal sa elevator kasi pinapapunupan nung time na yon yung elevator kasi medyo malaki yung elevator nila dun sa St. Luke's Extension Clinic. So, ang ginawa ko, from ground floor, naghagda na lang ako hanggang 5th floor para mas mabilis. Pero, syempre, nakakapagod yun. Pero, exercise na lang pag may time. Ayan. So, sa pila, sa 5th floor, pag naghagdan ka, yung bayaran ng medical fee, nandun sa pinakadulo sa left, ayun, pinakadulo sa kaliwa, tapos may window doon, tapos may mga nakapila, doon na kayo magbabayad. Nakalagay naman doon sa window kung magkano yung amount ng mga babayaran. Ayun, tapos ang pinakamahal pala mga beshies ay yung USA visa. Tapos nakita ko yung iba, yung New Zealand nasa 13,000, yung Canada 11,000, Australia 7,000, yun. Tapos US nga 17,000 pag adults, tapos pag mga bata parang nasa 9,500. Ayan. At yun, medyo mahaba din yung pila sa bayaran pero kere-kere lang. At saka i-ready nyo na rin agad yung pambayad nyo para medyo hindi na sobrang hahaba pa yung pila. Ayun. And then afterwards, habang ito, dito kayo nagbabayad sa portion na to ng 5th floor. Dito sa right side nyo, kung matatanaw nyo, ang makikita nyo dyan, yan na yung waiting area na may mga upuan. Tapos sa left side noon, banda doon, nandun yung Canada, Australia, tsaka New Zealand na area. Tapos yung dito naman sa right, yung USA area na pang vital signs. So, yung vital signs, yung i-check yung height, yung weight, yung blood pressure, yung eyes. So, yon. So, pagkabayad nyo, sasabihin sa inyo nung counter dun sa pinagbayaran nyo, ma'am, proceed na po kayo sa vital signs. So, dun lang yun sa 5th floor. Ito nga, diba? Ito yung bayaran. Tatanaw ka lang dun sa right side mo, tapos makikita mo USA counter na malaki, tapos lalapit ka lang doon sa mga nurse doon, tapos papakita mo yung resibo mo, and tatawagin na lang yung name mo, tapos una sa akin yung tinignan yung weight muna, tapos yung height, and then afterwards tinawag ulit ako yung blood pressure naman, and then pagkatapos yung sa mata. So, yung sa mata, ano, nakakaloka, di ba yung may chart yun? Ang liliit ng mga letters na pinakita, as in, parang yung O tsaka yung Q nga, hinulaan ko na lang kasi sobrang liit. Hindi ko na talaga makita, sobrang magkamukha yung capital letter na O tsaka yung Q. So, hindi ko alam po anong, kung ilan yung score ko dun sa vision test, ayun. Pero sana nakapasa, ayan. And then afterwards, nung sa eye exam, ano, pinasulatan niya sa akin, pinasulatan ako ng nurse nung form kung meron daw ba akong anak, ganyan, or kung meron daw ba akong adopted, or nagkaroon daw ba ako ng abortion, or miscarriage. Syempre, none yung nilagay ko. Tapos sa next portion naman, kung may mga maintenance daw ba ako na gamot na iniinom, so wala din, so none din yung nilagay ko. And then afterwards, so nasa 5th floor tayo, di ba? Ano, after nun, may kodigo ko kasi kahapon lang to, pero gusto ko organized nga tayo, ayan. After nun, binapunta ako sa 4th floor. Actually, yung mga nurse doon, may naka-attach, diba, ito yung resibo mo, hawak mo na, may i-attach sila ng mga kung ano yung mga gagawin. And kapag nagawa na nila sa'yo yun, kunwari yung sa height, kung sino yung naggawa nung sa height na test, kung sino tumingin ng height mo na nurse, pipirmahan niya yung checklist na yon. So, yon. Tapos makikita nyo naman doon sa checklist na yon kung ano pa yung mga hindi nyo nagagawa. Pwede nyo naman unahin ng, alam nyo yun, yung kayo yung magde-decide kung ano yung gusto nyo unahin. Kunwari, naiihi na kayo, mag-urinalysis muna kayo, ganun, kasi papayagan naman kayo. Pero sa akin, kung ano yung mga sinabi sa akin, yung sinunod ko. Sabi sa akin, punta daw ako sa 4th floor, doon sa laboratory, tsaka 3rd floor sa x-ray. So, inuna ko muna yung sa urinalysis banda. So, yun yung laboratory, di ba? So, nag-4th floor muna ako. So, sa laboratory, meron doon yung kukuhanan ka ng dugo. Tapos, mag-urinalysis ka. So, nag-antay muna ako siguro ng mga 10 minutes bago ko ulit ako matawag. Tapos, meron sa yung papipirmahan na consent form na pinapayagan mong ipa-examine yung sarili mo para malaman kung may STD or gonorrhea test or chlamydia kasi kailangan yon sa medical exam. Ayun. Kasi isa yung mga communicable diseases yon, and kapag na-prove na meron kang ganun, kailangan mo munang uminom ng gamot gamot bago ka makapag-proceed sa interview. Kailangan gumaling ka muna if ever may ganun ka. So yun, so papipirmahin ka ng consent form. And then afterwards, nung turn ko na, tinanong ako, anong oras ako huling umihi? So mga 7:30 yun. So sinabi ko na lang mga 5 o'clock. So yun, so pinayagan na ako, pinakuha ko ng dugo, and then afterwards, nag-urinalysis ako. So ano, yung iba kasi parang kailangan pag daw umihi ka na, kailangan mapuno mo yung garapon, hindi pwedeng kulang, kasi pag kulang dun sa parang linya kung hanggang saan dapat mapupuno yung ihi mo, ano, pauulitin ka ulit nila pag hindi mo napuno. So yun, and kailangan pag sinabi mo kung anong oras ka umihi, dapat more than 1 hour, kasi kung medyo less than 1 hour pa, hindi ka pa nila papayagan na mag-urinalysis. So yun. And then afterwards, so yung garapon, parang ganito siya kalaki na pupunuan mo ng urine. Ganito kalaki pala, pero hanggang dito lang sa line na to yung pupunuan mo ng urine. And kailangan daw hindi sa sobra at hindi kukulang, at bawal daw bawasan kung ano yung nailagay mo dun sa container na yon. So yon. Ano pa ba? After ng blood test tsaka urinalysis, nagpunta na ako sa 3rd floor. Puro hagdan lang to, hindi na ako nag-elevator, ganyan. Kasi mas matagal pa yung elevator, and isang floor lang naman. So from 4th floor, nagpunta akong 3rd floor para sa x-ray. So yon, so sa x-ray naman, may fill upan ka ulit na form, and then tatanungin sa'yo, ano yung first day ng menstruation mo and yung last day ng menstruation mo, at kung buntis ka ba, at kung wala kang sexual contact nung time na nagkaroon ka ng menstruation. So yon. And then, sa x-ray, nung pinapasok na kami, may mga number kung pang ilan ka. Pero doon sa loob, magpapalit ka na sa isang room. Meron doon mga lab gown. So, magpapalit ka na doon. And kailangan, nakabra lang. Tapos, aalisin yung t-shirt. And, pero nakapants. Kung ano man yung mga shorts mo or yung pants mo, suot mo pa rin. Yung bra lang yung aalisin. Ayan, tsaka yung t-shirt. Kasi ngayon nga, mag-x-ray ka. Ayun. So, tapos kailangan daw nakatali yung buhok sa x-ray. So, kung wala kayong dalang panali ng buhok, meron doon mga rubber bands na standby para ayun, hiramin nyo, tapos ipangtali nyo sa buhok nyo. So, yun, by number din sa x-ray. Tapos, nung una kasi, kailangan sa x-ray, mga beshies, nakapamewang kang ganyan. Tapos, may papahawakin sa yung parang, basta may hahawakan kang something na nakaganyan ka, tapos ikalma mo lang yung balikat mo, tapos hihinga ka ng malalim. Nakatapat ka na doon sa machina, hihinga ka ng malalim, tapos ibubuga mo. Pag sinabi nung nagpapa-x-ray na, ibuga mo na, na mag-exhale ka na. So yun, pinaulit ako kasi nung una, hindi ako nag-inhale lang bonggang-bongga. Tapos, aside doon, yung shoulders ko, medyo nakaangat kasi nai-stress talaga ako. Kaya sabi niya, kalma lang, ganyan. Tapos, yung shoulders ko, ikalma ko. Tapos, mag-inhale ako ng sobrang lalim. Tapos, pag sabi ang exhale, i-exhale ko na. So, yun. So, nung pangalawa na, okay na siya. So, yun. Pero hindi naman sinasabi yung resulta kasi, ewan ko, ayaw nila sabihin. Ayan na sabihin. So, malalaman mo yung resulta ng x-ray dun sa next day. Pero sabi naman ng iba, pag daw may problem daw, malalaman mo daw agad. Kasi ipapaalam daw agad sa'yo kung forced sputum ka. Pero yung tinatanong ko si ate, ayaw niya sabihin. Di ba, ala siya? Hindi naman tayo mamimilit, di ba? So, ayun. So, after ng x-ray, sana ba ako? After ng x-ray, sabi sa akin, pumunta ako sa 2nd floor, sa immunization, parang tatanungin ka ng immunization doctor regarding sa kung ano yung mga vaccines na natanggap mo na. Tapos, mafe-fill upin ka rin ng form na pumapayag ka na kusang loob na magpapabakuna ka, ganyan. Tapos, kung may mga immunization records pala kayo, dalhin nyo kasi i-evaluate nila kung okay yon. Tapos, kung wala naman, ayun. So, 4 shots ang ibibigay. So, ayan. So, ano-ano ba yung akin? Parang, mga kasi, scientific kasi yung ibang mga words. Wait lang. Ano nga ba ulit yung sa akin? Ano nga ba ulit sa akin? Yung tetanus. Yun yung ansakit. Sobrang, hindi naman sobrang sakit. Medyo masakit compared sa ibang bakuna. Tetanus, tapos MMR, measles, mumps, tsaka rubella. Di ko alam tamang pag-pronounce. Rubella. Ayun. And then, varicella, and then influenza. So, yun yung 4 na shots na binigay sa akin. And then afterwards, pero yun nga, yung vaccination or immunization, kinaumagahan pa yun. So, tinanong lang yung aking medical history, kung may allergies ba ako, and ganon. Tapos, kung nagkaroon ba ako ng malupang sakit, na naoperahan ba ako. Tapos, yun na naman yung first day ng menstruation and last day. Ayun, tapos papipirmahin ka pag sinabi mong wala kang sexual contact from the time na nagkaroon ka ng menstruation hanggang ngayon. May yun, papipirmahin ka sa kanilang logbook. So, yun. Every time may tanong sa ganon, basta pinapapirma lagi nila sa logbook nila. Ayun. And then afterwards, nung tapos na ako dun sa sa immunization, parang interrogation about sa immunization, nagpunta na ako sa physical exam. So, from second floor ay nagpunta ako sa fifth floor. So, ang physical exam naman, yung doktora sa likod niya, meron tong parang parang kurtina. Tapos, meron doon higaan na ganyan. Ganyan, kung ano yung nakikita nyo, may kurtina sa likod, tapos may ganyan na kama. Pero maliit lang yung kama, syempre. Tapos, sabi ni Doc, alisin nyo lahat, except sa inyong bra at saka sa inyong panty. Tapos, higa kayo. And sabi sa akin, tawagin ko na lang daw siya pag nakahiga na ako. And then yun, tinawag ko na siya nung nakahiga na ako. Tapos, ang ginawa niya, pinisil niya lang yung tiyan ko. Tapos, nung sabi, atupiin ko raw yung mga tuhod ko. Tapos, pinisil niya ulit yung tiyan ko. Siguro para malaman niya kung nagbuntis na ba ako or nagkaanak na ba ako dati, ganyan. And then, afterwards naman, tinignan niya yung mga kamay ko. Ayan, tapos tiningnan niya rin yung likod ko. Pinatalikod niya ako pakaliwa, tapos tiningnan niya yung buong likod ko. And then tiningnan niya rin yung tenga ko, mga tenga ko. And then yung sa lalamunan ko, hinawakan niya dito, tapos sabi niya, parang lumunok daw ako. So yun lang mga ginawa sa akin. And nagtanong din ng medical history. So lagi namang nagtatanong ng medical history, basta maging consistent lang kayo sa mga sagot niyo. Ayan. So, yun. So, yun lang yung physical exam. Walang mga tuwad-tuwad or kinapa, ganyan. Wala. So, yun lang yung ginawa sa akin sa, sa physical exam. Physical exam pala. So, yun. And then, afterwards, sabi sa akin, natapos ako sa first day ko, 10 o'clock a.m. Sabi sa akin, balik na lang ako the next day or ito nga yung today ng 9 o'clock a.m. So, kung kailan ka babalik, isusulat nila sa resibo. So, eto yung resibo. Ito yung resibo, gaya ng isura ng resibo. Tapos, ito sa likod, kung kailan ako pinabalik, ayan, nakasulat. So, today yan. Tapos, 9 o'clock a.m. 9 o'clock a.m. ako pinapabalik. Pero, ang dadalhin mo, ayan, naka-enumerate dyan. Pero, hindi yan lahat dadalhin. Ang dadalhin mo lang ay yung resibo mo, ito, at saka yung passport na ipapakita mo agad sa guard pag bumalik ka the next day. So, yun. So, yun yung first day ko. So, medyo mabilis lang naman yung process. Nung dumating ako, wala pang masyadong tao kasi Wednesday naman. Pero pagdating ng 10 o'clock a.m. onwards, medyo dumami na yung tao. So, yun. So, dating na lang din kayo ng maaga kung ayaw nyong masyadong matagalan at para mas onti lang din yung tao habang nandun kayo. So, yun. Pero sabi nila pag Mondays daw, sobrang dami ng tao. So, kunin nyo na lang yung medical exam nyo during the week, midweek. So, Wednesday or Thursday, ganyan. And 2 days yon. So, kung ayaw nyo nang mag-isip pa na pang Lunes, so, Wednesday, Thursday ginawa ko para kung if ever may problema pa at pabalikin ako ng Friday, ay yun, may extra day pa akong allotted para makabalik. Kasi ayoko na yung dadaan pa yung weekend, mag-iisip pa ako. Una kasi supposedly parang Thursday, Friday yung bala ko. Pero naisip ko nga, what if kung magka-problema na kailangan pa ako pabalikin, so mag-extend pa ng Monday, eh medyo ayoko na mag-alala. So Wednesday, Thursday, para kung if ever may problema, pabalikin pa nila ako ng Friday. So yun. Ayun yung first day ng aking medical exam. So, chill, lumipas ng gabi, nag-umaga na. Pero nung after ko mag-medical exam, sobrang na-stress ako kasi kinakabahan ako kung ano yung results. What if biglang may sakit pala ako na hindi ko alam, gaya ng biglang may inactive or latent TB pala ako. Tapos yun, syempre, medyo may gamutan din yun, medyo matagal yun, ganyan. So, nakaka-stress, pero okay lang, ayan. Ayun, ang ginawa ko na lang, nagdasal na lang talaga ako. And ayun, marami namang salamat, Lord, kasi nakapasa ako sa medical exam. Ayan, so sa second day na tayo, so bumalik ako kanina, nakarating ako mga 7:45 a.m. Ang pinakita ko lang ay itong resibo, tsaka yung passport. So sa guard ka muna pupunta, sasabihin mo, second day ko po, Ayan, ng medical. Pinapabalik po ako. Tapos, ang gagawin, mag-finger scanning ka. And may record sila doon eh. Basta pagka finger scan mo, makikita agad nila kung saan ka papupuntahin. So, sabi sa akin, ma'am, for immunization na po kayo. Tapos, napapanood ko kasi sa ibang YouTubers na pag for immunization na daw, ibig sabihin daw ng pasado. Kasi kung for sputum, nasabihin sa'yo muna na, ma'am, for sputum po. So, dalawa lang yung choices kung for immunization ka or for sputum. Kung for immunization ka daw, pasado ka. Kung for sputum, yun nga, mag-sputum test ka muna. So, nung sinabi sa akin na for immunization, talagang tinanong ko si Kuyang Guard, sabi ko, Kuya, ano ba yun? Pasado na ba ibig sabihin nun? Tapos sabi niya, yes ma'am, pasado na yun. Tapos sabi nung isang guard, pasado na si ma'am, ma'am, last na yan ma'am. Tapos edi syempre, ang saya, sabi ko, okay kuya, pasado na ba yun? Ganyan, sabi ko, thank you kuya, ganyan. Tapos nung di na naman ako mapakali, may nakita na naman akong nurse, sabi ko, ma'am, excuse me po, for immunization na po ako. Ano po bang ibig sabihin? Pasado na po ba pag ganun pag sa medical exam? Sabi niya, yes ma'am, kasi last step na po yan. Wala na po kayong gagawin after that. Kukunin nyo na yung results. So, pasado na po yan. So, talagang hindi ako mapakali. Ang saya-saya. Alam nyo yun, nagpunta pa ako sa banyo. Medyo parang napaiyak ako kasi sobrang saya. Ayun, kasi nag-iisip ako, ganyan, masyado akong nag-iisip. Dahil sa mga iba kong videos na napanood din dito sa YouTube na talagang nakaka-paranoid. Ayun, tipong wala silang sakit, tapos may biglang sakit pala sila, so yun. And then afterwards, so nagpunta na ako sa immunization area and ang tagal ng paghihintay ko. So, nandun ako ng 7:45 AM, so after 2 hours or 9:45, dun lang ako natawag. So, meron silang mga ano dun, mga parang radyo or telepono na maririnig mo naman sa buong building kung saang floor ka na, ganyan, saang floor ka papupuntahin, ganyan. Eh, doon lang ako sa immunization floor and napakadaming tao doon kasi, ayun, napakadami rin bumalik the next day. Tapos, meron pa immunization interview sa floor din na yun. So, ang dami talagang tao doon sa second floor. Ayan, 7:45 ako nandun, nag-antay ako ng 2 hours, 9:45 lang natawag yung pangalan ko for the immunization. And then, ayun, so, yung tetanus yung pinakaunang-unang tinurok sa akin, and yun yung pinakamasakit. Pero yung iba, carry na lang yun. And then, sabi ni ating, ano, ni ating nurse, kung magkakalagnat daw after netong bakuna, ano, uminom lang daw ng paracetamol every after 4 hours. So, yon. Ano ba yung reminders na sa akin? Yun lang eh. So, yon. And then, after naman nung nagpabakuna ako, bumaba na ako dun sa ground floor, dun sa releasing counter, and naghintay ako para makuha yung mahiwagang envelope na may do not open na nakalagay. So, after 2 hours of waiting, ayan. So, nakuha na rin natin etong mga ito. Una, yung ating CD. Ayan, CD na nandito yung ating chest x-ray na result. Ang sinasabi dito, please bring this x-ray CD to the US for medical follow-up at the health department when required. Tapos, sa port of entry daw, wag daw isasubmit ang x-ray na to. So, yan. And then, afterwards, nakuha na rin natin ang ating may do not open. Ayan, do not open, to be opened only by the United States Consular Officer at the time of the interview. Sorry mga besties, nakasandal na ako kasi nangangalay, nangangalay na yung likod ko. Tsaka yung pa ako, nakaupo lang ako dito sa sige. So, eto naman, wag tong bubuksan mga besh, consular officer lang ang mag-open ito sa ating interview. Pero, pinakita naman sa akin ni Kuyang Nurse, yung first page na nandito sa loob. So, ito lang yung first page na nandito sa loob, yung personal info natin, tapos kung ano yung mga findings. Meron pa ako nakita para ano yung in stable condition, in good condition, para tas may fit to work, ganon. Tapos, wala namang mga nakacheck sa mga sakit, ganyan. So, yun, pinakita naman sa akin yung first page kasi daw kung may mali, i-edit daw yung gaya sa, ano, sa info, sa name, sa passport number, sa Manila case number. So, yun. At saka yung parang summary to nung report nila sa'yo. So, yan. Sa akin naman, wala namang nakalagay na kung anong di maganda. So, yun. Tapos, kung may error kayo na nakita, ipapalitan nyo na kaagad sa kanila. Ayan. So, sa interview, dadalhin nyo to, pero wag nyo na dadalhin yung x-ray. Hindi na daw to kailangan sa interview. And then, ano pa ba? Ito pang isa, yung listahan ng mga bakuna. So, eto, may nakalagay, do not lose this US Department of State form at hanggat maaari bago tayo umalis. Dito lang naka-enumerate yung ating mga, ayan, may picture ako sa, ayan, tas yung mga personal details and yung mga bakuna, naka-enumerate lang dyan. Tapos, ano, hanggat maaari daw, papipicturean pa pala muna to sa inyo kasi just in case na mawala, ayun, may copy pa rin. So, in-honor pa rin nila yung copy na yung pinagpicturean nyo, ayan. Tapos, kailangan daw bago umalis magpa-xerox ng 5 copies or kung gusto nyo, 5 copies or more kasi kailangan to sa US at ito yung pe-present natin kapag tayo ay nagtrabaho na or kung gusto natin mag-aral. So, kailangan to. And upon change of status then and application for work, kailangan i-present itong mga bakuna, yung listahan ng kung ano man yung mga binakuna sa atin. So, ano, yun lang mga beshies. Yung advice, ano bang paghahanda ang ginawa ko sa medical exam? Unang-una, hindi ako naghanda ng 1 month. Kasi, hindi pa nag-sink in sa akin yung process. Nung magme-medical na parang doon ko na-realize, hala, ang lapit ng, ano, ng case ready ko sa medical exam ko. So, 1 week lang pala yung aking preparation. So, ang ginawa ko, uminom lang ako ng Alpine. Gaya nga ng sinasabi ng iba, ang sikat na Alpine sterilized milk na effective daw. So, 1 week lang ako nag-prepare. Tapos, uminom ako ng Alpine. Yung nasa ano lang siya, Tetra Pak na kulay puti na maliit na 22 pesos ang isa. So, uminom ako ng isa sa umaga, isa sa gabi. Tapos, malamig yun eh. Mas gusto ko kasi yung malamig na gatas. Ayun. Isa sa umaga, isa sa gabi for 1 week. Actually, hindi nga 1 week yun kasi parang Friday lang ako nag-start uminom. Tapos, Wednesday na yung exam ko. So, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. So, 5 days lang pala. 5 days akong uminom. So, Friday, dinalawa ko agad. Friday ng gabi, dalawa agad. Saturday, isa sa umaga, isa sa gabi. Sunday, umaga at gabi nung Alpine. Tapos, Monday and Tuesday. Tapos, yung Wednesday ng umaga na lang ako uminom nung Alpine. And then, yung lemon juice naman, umiinom ako kapag, for example, pag sa hapon, siguro pagka-lunch, pag lunch, umiinom ako ng lemon juice. And then, pag merienda, lemon juice. Yung mga nabibili lang sa mall, yung iniinom ko. Yung may daya na nga yun. Ay, ano yung camera? Nag-shake. May daya na nga yung iniinom ko. Kasi, di ba yung mga lemon juice sa mall, yung parang may syrup na silang nilalagay. So, ayun. So, sa awa naman ng Diyos, salamat kay Lord at nakapasa ako sa medical exam. Ayan. So, ang maipapayo ko lang sa inyo sa paghahanda, ayan, sa paghahanda, kung hanggat maaari, 1 month bago kayo mag-medical exam, ay paghandaan yung mabuti, ayan, para hindi kayo kabado habang nag-aantay ng results. And then, ano pa ba, siguro yung Alpine, hindi ko alam kung talaga ba siyang effective, pero, ayan, nakapasa naman ako sa medical exam, so try nyo rin, tsaka yung lemon juice. And then, ano pa ba, tsaka prayers din, so yun talaga ang mahalaga, ang magdasal tayo, at, ayun, gabayan tayo ni Lord kasi kung wala naman siya, hindi naman natin ma-achieve to. Ayun, yun lang. And then, ano pa ba? Yun lang mga beshies. And then, ang interview schedule ko nga pala ay sa June 13, 2019. So, after ng Independence Day yon, 8:15 AM. So, shoutout nga pala muna kay Cases Lani, ayun. Nakita ko siya nung medical exam ko. Hindi ko alam kung aabot ka sa portion na mapapanood mo to hanggang sa mag-end yung video. Pero ayun, hi Lani! Kung makita niyo ako sa interview sa US Embassy sa June 13, ayun, kawayan niyo lang ako or mag-hi lang kayo. Ayun, papansinin ko naman kayo. Papansinin! Mga lang akong mataray pero hindi. Ayun. So, yun lang mga beshies. So, pagtapos na kayo sa medical exam, paghandaan nyo na yung interview. Actually, mas kinakabahan ako talaga sa medical exam kesa dun sa interview. Kasi, dahil what if biglang may mga sakit pala na, alam mo yun, na makita sila sa'yo na hindi mo alam, medyo nakakatakot yun. Pero okay lang naman din, makukure ka rin naman. Pero syempre, sayang din ang ilang months ng pag-aantay, lalo na kung gusto mo nang makasama ang iyong fiancé. Pero kung mag-aantay ka, ganun talaga. Parang in God's time, in God's right time, in God's proper timing, ayan. So, magiging magkasama din tayo ng ating mga fiancé. And sa paghahanda sa interview, chill lang kayo as long as genuine ang relationship nyo. Wala kayong dapat ikakaba or ipag-alala. And i-prepare nyo na yung mga documents nyo habang maaga pa para sure na sure kayong prepared kayo sa interview. So, yun lang mga beshies. Ang saya-saya kasi fresh na fresh. Ayan, fresh na fresh. Ayan, tong vlog na to. Talagang nag-vlog ako agad kasi gusto ko ipaalam sa inyo na nakapasa sa medical exam at sana ma-inspire ko din yung iba dyan na ayun na huwag masyadong ma-stress. Ayan, sa medical exam. Ayun, and punta kayo ng maaga sa SLEC. So, yun ang mga beshies. Maraming salamat sa panonood sa Team Taylor Channel. And magbibigay daan muna tayo sa ating isang requested video sa Saturday kung paano mag-fill up or mag-fill out ng I-129F form. Ayan. And kung may iba pa kayong requested videos na gusto nyong ipagawa dito sa amin, so, i-comment down below nyo na lang. Comment down below and hindi lang mahilig. Masipag ako magbasa ng mga comments and pag-reply. And kung may mga questions kayo, i-comment nyo lang and sasagutin natin yan. So, yun lang. Thank you very much for watching and have a great day. Bye for now!